linisan din natin to, no? Tinanggal natin itong ano kasi daming alikabok to. Hanginan lang natin guys yung ano, control ng ano sa outdoor. Grabe yung dumi. Isa yan kasi sa dahilan kung naglulose contact, you know, or kasi grabe dumi ng ano natin, mga electronic dito, saka yung utaktor. Pahanginan lang natin. Yan yung control. Grabe dumi. Dandahanan lang natin para grabe kasi dumi. Huwag natin biglain yung hangin para kasi magtanggalan yung mga ano, you know? Yan, nagmukha ng bago, eh, no? Hindi katulad kanina na puro alikabok. Tingnan lang natin kung may mga tama ba yung mga wire. Kasi pag hinayaan lang kasi natin yan, kadalasan dyan mag-i-error, naglulose contact kasi sobrang dumi. Okay, at least na ano na natin, pwede na natin itong ibalik. Yan, umiikot na. Kaya guys, natapos na tayo maglinis ng ano, floor mounted, you know, outdoor sa indoor. Talagang binaklas ko yung indoor doon kasi grabe yung dumi nun, matagal na yung hindi nalinisan. Yung pagbukas mo lang dun sa cover niya, bubungad mo pa lang, malinis siya. Pero yung pinakailalim dun sa coil, grabe dumi nun. Kaya natagalan ako dun. At least okay na guys, nalinisan natin. Kaya don't forget to like and comment para updated pa rin kayo sa mga susunod na video. God bless you all and thanks for watching.